8:00 pa lang ng umaga ay pumila na ang market vendor na si Aurora Raimundo sa Rizal Triangle sa Olongapo City. Ito ang bagong bukas at ikalawang COVID-19 vaccination ng lungsod. Buena mano si Nanay Aurora dahil naniniwala siyang bakuna ang pinakamabisang pangontra sa pagkakaroon ng severe COVID conditions at pagkamatay na dulot ng COVID-19. Kasi bumibiyaya ako ng Divisoria, kaya pero ayaw talaga ng mga anak ko. Kasi alam po nilang may sakit akong kidney stone. Araw po, delikado, kaya ayaw nila. Mas gusto yung paraw nilang nagtitinda ako kaysa ako magpa-inject. Kaya lang po kasi nagmamanila ako eh. Opo. Bukod sa SMX Convention Center na pangunahing vaccination site sa Olongapo na pagdesisyonan ng City IATF na magbukas ng ikalawang vaccination center dahil sa posibilidad ng pagdating ng mas maraming bakuna sa mga susunod na araw. Ginawa natin yun in preparation doon sa pagdami, no? Yung posibleng pagdami ng allocations ng vaccine sa atin. Kung mapapansin nyo po, marami na po, halos 90% na yata po doon sa NCR, no? Sa Manila. Yes po. Ang natapos nilang bakuna, more likely baka dumami yung mga vaccines sa allocation sa atin. Pangunahing makikinabang sa bagong bukas na vaccination site ay ang mga economic frontliner ng syudad. Kinikater natin yan ngayon, yung mga market vendors. Okay. Ating kinausap sila dito sa Lumang Palengke, Bagong Palengke, Pag-asa Market, and all the talipapas, no, yung mga talipapa. And hoping na ma-cover natin yung pagbibigay ng bakuna dun sa mga A4 na malapit sa area ng Triangle. Sa ngayon, nasa 2,000 jobs daw ang sinasagawa kada vaccination day. As of September 3, nasa 25,000 residente pa lang ang fully vaccinated sa lungsod. Malayo pa ito sa lampas 180,000 na dapat mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Sa September 5 data ng City IATF, 4,178 na ang kumpirmadong kaso ng COVID sa lungsod. 712 ang aktibong kaso, 213 ang namatay at 3,253 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.